Handa na ang mga pasilidad ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na tutugon sa pangangailangan ng mga residente ng Subic at Olongapo City sa Zambales kontra COVID-19. May 2 isolation quarantine facility sa loob ng Freeport para sa pangangalaga at seguridad ng mga lokal na pamayanan laban sa coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay SBMA Chairperson at Administrator Wilma Aisma, ipinatutupad na rin ng ahensya ang mass testing sa pakikipagtulungan ng Philippine Red Cross. Ito lamang raw ang paraan para maunawaan ang sitwasyon at kumilos ng naaayon ang mga opisyal at komunidad. Bubuksan naman ang mass testing para sa mga suspected o dating tinatawag na PUM at probable o posibleng kaso ng dating tinatawag na PUI. Nakipag-ugnayan na rin ng SBMA sa PhilHealth para mabigyan ng libreng health coverage ang mga pasyente. 2 telephone booth types na tulad nito ang gagamitin sa mga swabbing center sa Subic Bay Freeport Main Gate. Dito kokolektahin ng mga health workers ang mga swab samples mula sa mga pasyente. Ipadadala naman ang mga swab samples sa Red Cross Logistic and Training Center sa Naval Magazine area para sa pagsusuri. Ang Philippine Red Cross Testing Facility ay may modernong mga testing equipment. May automated RNA extraction machine ang testing facility na maaring sumuri ng 70 sample kada oras. May 2 polymerase chain reaction o PCR machine ang testing center ng SBMA na maaaring magproseso ng 2,000 test sa isang araw. Dagdag ni Aisma, ito ang tugon ng SBMA sa malawak na pampublikong panawagan para sa mass testing. Sa pamamagitan nito ay maaaring mapabuti ang patakaran ng gobyerno hinggil sa quarantine at maiwasan ang pagtaas ng bilang ng mga nasasawi. Makatutulong din sa pamahalaan, partikular sa Freeport, ang pasilidad para sa ligtas na pag-alis ng ECQ at panunumbalik ng pagtakbo ng negosyo sa Subic. Paulo G. Santos, CLTV News.